Pag nagsa-site visit kami o yung mga kontraktor doon sa location kung saan mo ipapagawa yung bahay mo o yung building, ang tinitignan namin dyan is yung logistic para gumawa kami ng logistic plan. Ano ba yung logistic plan? Ito yung plano kung saan ilalagay mo yung site office mo, saan mo ilalagay o itatambak yung materialis mo, kung graba mo, yung buhangin mo, nasaan yung storage mo, nasaan yung fabrication mo para doon sa pagpuputol ng bakal, paggawa ng forma, at yung traffic management. Tinitignan mo kung mayroon bang sapat na daanan para doon sa mga truck, doon sa truck na magde-deliver ng materyales. Kasi kung walang sapat na logistic plan, yung bahay na ipapagawa mo, malaking impact o malaking posibilidad na pwedeng ma-delay yung project mo at lumobo yung budget mo. Ang pag-uusapan natin sa video na to is yung 8 nakasanayan natin na mali sa pagpapagawa ng bahay. Yung una, yung nagpagawa ng disenteng bahay pero hindi nagpagawa ng plano. Dito nagsisimula yung stress, yung ubos na yung pera mo, hindi pa tapos yung bahay mo. At dito rin nagsisimula yung iniwang ka ni mamang kontraktor o yung gumagawa ng bahay mo dahil hindi kayo nagkasundo o nagkaroon kayo ng problema dahil iba yung kinalabasan ng bahay mo base doon sa gusto mo. Minsan pa, dito nagsisimula yung over-design yung bahay mo. Ibig sabihin ng over-design, sobrang laki ng poste mo, sobrang laki ng pundasyon mo, base doon sa pangangailangan ng bahay mo. Kaya dito, lulobo ngayon yung budget mo o lalaki ngayon yung gastos mo. At di mo inaasahan na yung akala mo na magagastos mo lang, ay halimbawa 1 million lang, 1 million na ang nagastos mo, hindi pa rin tapos dahil nga over-design ngayon yung bahay mo. At wala sa tamang location, yung bathroom mo, yung kitchen mo, yung rooms mo, yung mga saksakan ng kuryente. Kaya advice ko sa inyo, kung gusto mo na disenteng bahay at maayos, base doon sa pangangailangan mo, huwag mo sayangin yung pera mo. Paggawa ka ng proper plan. Iba pa rin yung mayroon kang plano na sinusundan. Ang maganda pa doon, kung mayroon kang proper plan, pwede kang magtanong sa mga iba-ibang kontraktor kung magkano nila kukontratahin. At doon pa lang magkakaroon ka na ng idea kung yung hawak mong pera ay eksakto. At habang ginagawa yung bahay mo, mayroon silang sinusundan. May hintuman yung bahay mo dahil sa medyo kulang ka pa ng budget, wala ka na magiging problema. Pag alimbawa magkaroon ka uli ng budget, mayroon ka pa rin hawak na plano at masusundan pa rin nila kung ano yung iniwan na trabaho. And then yung pangalawa na nakasanayan natin na mali sa paggawa ng bahay is yung bungalow. Ginawa nilang 2-story building, ginawang 3-story building na walang proper na assessment, walang proper na calculations at walang proper na plano. Advice ko sa inyo, wag na wag niyong gagawin. Magkaiba kasi yung size ng pundasyon para sa bungalow, size ng poste o pundasyon para sa 2-story building, 3-story building. Kumbaga, yung bungalow na nabili mo o doon na subdivision na nabili mo na bungalow, hindi yun nakadesign para gawing 2-story building. Kaya kailangan ito ng proper na calculations, proper na assessment. Kasi pag ginawa nyo yun, hindi natin magagarantiya na safe siya. Meron lang ako sa inyong additional na tip. Nasanay kasi tayo na pag may nasisira, nababasag, napupunit o napuputol, ang nasa isip kaagad natin ay bumili na kahit anong klase na pangdikit. Meron kasi talagang specific na pandikit. Depende yon sa materyales o bagay na kailangan mong ayusin. Meron akong papakita sa inyo. Ito yung ginagamit ko pag nagdi-DIY ako. Pag meron akong nasisira na bagay. Meron akong Loctite Super Glue Universal at Loctite Super Glue Gel Universal. Para sila ng brand, para sila ng usage, pero magkaiba sila ng applications. Itong si Loctite Super Glue Universal, liquid siya. Maganda itong ginagamit sa mga horizontal surface. At ginagamit siya sa porcelain, leather o balat, metal, rubber, wood, plastic at saka papel. Samantalang ito si Loctite Super Glue Gel Universal, dahil nga gel siya, kumbaga non-drip siya, hindi siya tumutulo. Kaya maganda itong gamitin sa mga naka-incline o naka-vertical na surface. At meron din ako rito instant adhesive. Ito yung Loctite 401 at saka 495. Super glue din ito. Ginagamit na siya pag malaking area na yung paggagamitan. Ang maganda sa adhesive na to, upgraded na siya for your health and safety. Dahil
non-hydroquinone formula na siya. Ang pagkakaiba nitong dalawa is yung applications. Itong Instant Adhesive 401 ay mabilis siyang matuyo, surface insensitive siya, na kahit sa mga acidic na surfaces, mabilis pa rin siyang kumapit. Applicable itong instant adhesive na to sa maraming bagay. Isa na dito, nagpo-provide siya ng high shear strength. Ano ba yung high shear strength? Ito yung dalawang bagay na pinagdikit mo, kumbaga pag hinatak mo, matibay siya. Kumbaga doon siya applicable. Ngayon kung gusto mo naman instant bonding, halimbawa sa kahoy na naputol at ididikit mo, ang gamitin mo naman is yung 495. Perfect siya para dyan. Kung mayroon kayong na-experience na nasira at magdi-DIY kayo, katulad na nakikita nyo ngayon, magandang gamitin itong Loctite 401. Katulad nito, nakasanayan natin na mali. Pag bumibili tayo ng hanging hooks, hindi natin tinitignan kung ano yung allowable lang niya na kaya niyang bitbitin. Base sa product na to, ang allowable niya is 1.3 kilograms para tumagal itong ordinary na pangdikit. Pero tayo, nakasanayan natin, hindi na tayo nagkikilo. Basta sabit lang tayo ng sabit. Hindi natin namamalayan na more than 1.3 kilograms na pala yung kanyang binibitbit. Kumbaga, kaya pa rin niyang bitbitin more than 1.3 kilograms pero hindi siya magtatagal. Kumbaga, matatanggal siya kalaunan. Ngayon, pag natanggal siya, gamitan mo na agad ng 401. Yung ordinary na tibay niya na pangdikit, mapapalitan siya ngayon ng extraordinary na tibay. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano yung proper na paggamit nitong instant adhesive o yung super glue. Ako personally no, nakala ko, basta pag bumili tayo ng super glue, pag dinamihan natin ng lagay, matibay siya. Subukan natin, lagyan natin na mas marami. Kasi the more na mas makapal siya, malaki yung kanyang gap, mas hindi siya lalong magiging effective. Subukan natin, lagyan natin na mas madami at idikit natin. So, maghintay lang tayo ng 10 seconds for two fixture together. At subukan natin kung effective siya pag dinamihan natin yung paglagay. So, subukan natin tanggalin at tatanggal siya. Yun ang maraming hindi nakakaalam. Nakala nga natin ay pag marami, mas effective siya. Ngayon, subukan naman natin na patak-patak lang. Tinatawag nilang less is more. Kumbaga, mas manipis, mas effective siya. Subukan natin. Lagay natin dito. 10 seconds. Then, habang naghihintay tayo ng 10 seconds, papakita ko. Mayroon akong scale dito. Itong scale na to, itong sa taas ay pounds. Then, yung sa gitna, ito yung kilograms. Ngayon, itong puti na to ay sumusunod siya. Every time na hinahatak, kinakarga mo siya ng bigat, sumusunod siya. At nagbibigay siya ng record. Ngayon, subukan na natin kung gaano katibay itong instant adhesive Loctite 401. So, hatakin na natin from 0, then 5 kilos, 6, 7, 9, 10 kilos, then 11, 12, wala na akong lakas, nanginginig na ako. Ganun siya katibay itong instant adhesive. Ngayon, meron ako ritong Loctite 263 at saka 243 na thread locker. Ito yung red, yung high strength, at saka yung blue, yung medium strength. Ginagamit naman ito pag halimbawa mayroon kayong bolt doon sa mga machine, tapos dahil sa vibration, naglo-loosen siya. Perfect itong thread locker para dyan. Ngayon, para masigurado na yung bibili mo Loctite ay real, bumili ka lang doon sa mga authorized channel. Ilalagay ko yung link sa description sa baba, bisitahin nyo. At din yung pangatlo na nakasanayan natin na mali, yung nagpapatambak bago magpahukay ng pundasyon. Ano ba yung lalim na pundasyon? Ang lalim kasi ng pundasyon, nagsisimula yan from natural grade line, pababa. Ano ba yung natural grade line? Nandito ko ngayon, itong kinakatayuan ko ay natural ground. Kumbaga, hindi pa natatambakan. Base sa requirements ng bahay mo, ang lalim ng hukay ng foundation mo ay halimbawa ay 1.5 meters. So, ibig sabihin, mula dito sa kinakatayuan ko, kailangan mong maghukay na ang lalim ay 1.5 meters. Kasi yung lalim ng 1.5 meters, yun yung matigas na parte ng lupa mo para kaya nang kargahin yung bahay na ipapatayo mo. Ngayon nagpatambak ng 2 meters, tapos ngayon ang paggawa na siya ng bahay, ang huhukayin ngayon ni Mamang Labor ay yung 2 meters mula doon sa top ng panambak, then from natural grade line 1.5 meters base doon sa requirements ng bahay mo na kailangan mong hukayin yung lalim ng pundasyon. So ang magiging lalim ngayon ng pundasyon mo ay 3.5 meters. Kumbaga, dumoble ngayon yung hukay mo, dumoble ngayon yung gastos mo,
tumagal pa siya at meron ka pang extra na panambak na kailangan mong i-dispose. Hindi tulad kung halimbawa na una ngayon yung paghuhukay ng pundasyon bago ka magpatambak, na-meet mo ngayon yung requirements base doon sa design ng bahay mo, yung lalim niya, at nakabawas ka ngayon ng panambak. Dahil yung extra na mahuhukay mo sa panambak o sa paghuhukay mo ng pundasyon, gagamitin mo ngayon as panambak. Kaya kukunti na lang yung bibilin mo na panambak. Kumbaga, nakatipid ka pa. Pero yung pinaka main concern ko, kung nagkataon wala kang idea, ikaw mismo wala kang idea sa engineering, pinaubaya mo lang kay mamang kontraktor o kay mamang manggagawa, ang mangyayari, minsan nangyayari dyan, hinuhukay lang nila mula doon sa panambak 1.5 meters. Kumbaga, yung bahay mo ngayon ay nakatungtong sa malambot na parte ng lupa mo. At din yung pang-apat na nakasanayan natin na mali, yung naglalagay tayo ng tubo o downspout doon sa poste mo. Pag ganito kasi, binabawasan mo ngayon yung tibay ng poste mo. Parang ganito, halimbawa ito, kunwari ito ngayon yung poste mo. Pag naglagay ka ng tubo, nabawasan niya ngayon yung area ng poste mo. Ngayon, kung gusto mo talaga lagay ng downspout, kailangan mo tumbasan yung nawala na area doon sa poste mo. Para mangyari yan, kailangan mo palakihin yung poste. Kasi ang allowable lang na pwedeng ibaon na ilalagay doon sa poste mo ay 4% doon sa gross area. To make the story short, para maintindihan nyo, ibig sabihin, para makapaglagay ka ng 4 inches na tubo doon sa poste mo, kailangan mo ng 450 na poste. Ano ba yung 450? 450 millimeters. Ganito kalaki yung 450 millimeters para ka na rin nagpagawa ng high-rise building. Kumbaga, hindi siya practical. At isa pang magiging concern pa dyan, pag yung tubo kasi, pag nilagay mo sa loob, doon sa taas niyan, mayroon siyang elbow. Doon sa elbow na yon, minsan doon nagkakaroon ng tagas. Hindi mo naman pwede na bakbakin yung poste mo o yung beam mo para i-repair ngayon yung tagas doon sa tubo mo. Kaya kumbaga, advice ko sa inyo, huwag nyo sanayin na maglagay ng downspout doon sa loob ng poste nyo. Ilagay nyo sa labas, maglagay na lang kayo o magpatambulan nyo na lang, palagyan nyo na lang ng design, hindi na bawasan ngayon yung tibay ng poste mo. At yung panglima na nakasanayan na mali, yung laging iniisip na okay lang yan, mayroon pa rin plastering, kumbaga mayroon pang palitada. Pag ganyan kasi ang mindset, pwedeng mangyari na pag sa'yo ginawa sa bahay mo na yung wall mo na wala sa hulog, wala ngayon sa eskwela, dahil nga iniisip lagi nila na mayroon pa namang plastering, matatakpan pa yan. Ang magiging epekto kasi dyan, yung workmanship doon sa bahay mo. Pag nawala sa eskwela ngayon yung mga walls, ang mangyari yung tiles mo pag nilatag, hindi siya maganda, hindi siya pantay. At pwede pa mangyari kahit sa ceiling mo makikita mo, mapapansin mo hindi siya eskwalado. At posible pa na yung wall mo ay dahil sa sobrang kapal ng palitada o ng plastering, dahil hinahabol niya ngayon, may posibilidad pa na magkaroon matuklap ito. Kumbaga dahil nga sa mabigat siya at nagkaroon siya ng cracks, mas madali siyang matuklap pag lalong makapal yung plastering mo. At yung pang-anim na nakasanayan natin na mali sa pagpapagawa ng bahay, yung siya yung magmamanage doon sa bahay na ipapagawa niya. Hindi niya pinakontrata. Pero wala siyang background about construction o wala siyang idea about sa engineering. Pag ganito kasi, dito magsisimula na pwede kang maloko. Pwedeng ubos na yung pera mo, hindi pa tapos yung bahay mo. Dumoble yung gastos mo. Paulit-ulit na trabaho. Lagi kang duda kay mamang trabahador doon sa ginagawa niya kung tama ba base doon sa binabayad mo. Ang masakit pa, yung bahay na pinagawa mo kung hindi maayos at inuuwian mo siya araw-araw, araw-araw kang mai-stress, araw-araw mo siyang nakikita. Kaya advice ko sa inyo, wag na wag mong bibigyan ng chance na pumasok sa'yo yung lagi kang mai-stress, araw-araw nakikita mo yung ginawa na hindi maganda doon sa bahay mo. Kaya mas maganda kung wala ka pang idea about construction, ipakontrata mo. Ipaubaya mo sa mga lihitimong kontraktor. Mas makakatipid ka, mawawala pa yung stress mo. O mag-research ka kahit yung mga basic lang about sa construction. Kung paano ang tamang paghalo ng semento, buhangin at graba. Ilan ang natatapos ni Mamang Mason sa isang araw sa paglalatag ng hollow blocks. Ilang square meters ang natatapos ni Mamang Mason sa pagpaplastering.
ilang square meter ang natatapos ni mamang pintor sa isang araw. Kumbaga, yung mga basic lang na about sa construction or kung paano bumasa ng plano. Meron tayong mga vlog dyan. Meron ditong kung paano bumasa ng architectural drawings, structural, tsaka electrical. Bisitahin nyo kahit paano matutunan nyo yung pinaka-basic lang about sa construction. At kahit papano, alam mong bumasa ng plano, makikita mo kung ano yung nakasulat doon sa plano o sa bahay na ipapagawa mo. At yung pangpito na nakasanayan natin na mali sa pagpapagawa ng bahay, yung walang progress billing. Ano ba yung progress billing? Yung progress billing, dito naka-itemize yung lahat ng mga scope of work na gagawin ni mamang contractor at mayroon siyang presyo sa bawat item. Halimbawa, excavation, kung magkano yung presyo niya about sa excavation. Foundation, kung magkano yung presyo niya about doon sa foundation. Para kung ano yung natapos lang ni mamang contractor, yun lang yung babayaran mo. Hindi dumating sa punto na naibayad mo na lahat kay mamang contractor, hindi pa tapos yung bahay mo. Dahil wala kayong progress billing. At kung gusto nyo pang magkaroon ng idea about sa progress billing, meron tayong ginawa na video dyan about progress billing. Bisitahin nyo para kahit papano ay malaman nyo kung ano ibig sabihin ng progress billing. At yung pangwalo na nakasanayan natin na mali is yung walang sample na materyales pagdating sa finishing. Dito kasi talaga nagkakaroon ng problema. Yung tinatayo pa lang yung bahay mo sa structural, masaya pa kayo parehas ni mamang kontraktor. Pagdating sa finishing, doon talaga nagkakaroon ng problema. Minsan, hindi ka masaya sa kinabit ni mamang kontraktor na tiles, na water closet, na mga switches na ginamit. Kaya dapat, lalo pag ang kontrata ni mamang contractor ay labor materials. Kumbaga, siya bibili ng materials, sa kanya rin ang supply ng labor. Dapat bago niya ikabit yung tiles, bago niya ikabit yung mga sanitary features, yung mga electrical features, pinapakitaan ka muna ng sample para hindi ka magugulat pag kinabit niya na. Pagdating kasi sa finishing, diyan pwedeng tipirin yung gagamitin na tiles, yung sanitary features, yung mga ilaw, yung mga switches. Kaya napaka-importante na pakikitaan ka muna ng sample ni mamang contractor bago niya ikabit para hindi kayo nagkakaroon ng problema. So yun, salamat sa pagbisita. Kung bago ka pa lang sa channel na to na Inhinyero TV, please subscribe to this channel. At saka i-hit mo lang din yung bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. I-follow nyo na rin yung Facebook page natin na Inhinyero TV. So paano? Next time uli, God bless! At saka ingat lagi!